Diba, dahil hanggang sa madam? Yes. Yeah, but then why I buy too much because this one will not come, but then we not see again. About okay. Yes. Because this one madam very nice. This one, before we buy maybe this one maybe 100. And now 5. Now it's 5 or 6. Oh, nice na din no? Because ang madam no, they say that. Nice guys na namin no? Mommy's girl, very siya. Don't mommy's girl. Wala na, dili na mag-say. Sabihin mo nga nandun sa glass, res, tidaw. Alam naman na doon nilalagay, oo. Tinatanong pa yung malinggit, ano bang alam niyan?
already sa rin ako. Natungkol ako. Pero naman, tawag ko na. Dalawa na ba siya? Nasaan gunting mo, te? Gunting. Tambay ko ng cellphone ko ba? Ano yung tayo? Tiga, oo. Star? Star. Ito si Kuya sa kanila. Wala kay account. Hindi ko siya ano na siya account. Murag mo na ko ang ano. Pero parang ready na naman ito. Ano ready na? Nakita ko na yan, na-notify na ko niya. Wala dapat pilapan na natin ito. Kaya mo ulit ano yan. Pero malakad na. Saan mo nakadal eh? Ako ano yun? Pinito tulog na ako sa sarili ko nun. Buli ko rin yan, aday ka dito. Paano maano? Ang dibuli ko rin tiguan. Hindi naman ako muli. Ang pagkuuna ko, hindi ko muli. Gusto ko mag-withdraw.
Ay, nako.
Pag mga kauban, pero ganun ang different sila,
Gaya-gaya kasi yan sa akin, guys. Para masarap na talaga. Ang bukwa. Kaya na daw yan. May kanton pa dito. Asan siya? Ito. May natira ka pa sa taas, Jennifer? Ito daw, meron pa daw siya. Ito. Kumain na akong kanin eh. Tirahin niyo na to. Ayoko na. Tapos na ako ba? Walang, lahat na kain nila ah. Eh, yun lang sabi ng ni Timay eh. Ano lang yan eh. Budget lang yan eh. Hindi naman pwedeng dagdagan ng dagdagan, giatay. Kainin nyo na to. Naririnig mo, Bonakid? Ang alam ko nakamute ako. Doon, delimited ang ano doon. Baliw ka. Opo, yung kanton masarap kaya araw-araw kanton kahit sa gabi. Diba naman kanton yung ano mo eh. Ang kanton ba? Akala ko nakamute ako, nagulat nga ako. Alam ko nakamute ako eh. Inano ko yung volume, nagulat daw siya kasi umiyaw ako. Ito, Ten? Oo. Nagano kong kanin eh. Nagano ko sa kanin. Ate Ruby, oh, may kanton. Kapag yan, humaling ako ah. Alam, Ano daw? Dito daw naubos sa kanya. Busin nyo na yan. Pasko. Ay, ayoko na. Hilig nyo na talaga sa sili. Ako ayoko. Sili? Sarap naman, Te. Masarap talaga basta may sili. Ayoko talaga ng sili ba? Nagulat ka talaga? Sorry naman. Gaya-gaya ko. Luto siya kaninang maga. Ewan kung ilang kanton niya. Ewan ko kung ilang kanton niya niluto niya. Mami? May natira akong kanin. Gusto mong kanin? Ayun oh. Hindi ako mag-burn. Dito kong tinawalit, tinaw lang. Kasi ano, Diet. hindi ako kakain ng rice gabi. Madalang na din akong kumain ng rice eh. Wala akong gana. Ang gana magluto ng pagkain ko ba. Wala akong maisip lutuin eh. Tinatamad ako. Yung gabi nga ako hindi kakain ng rice. Na ano na ako sa ano, puro tinapay din. Nasasanay-sanay ako. Ilang ano na lang, 2 weeks na lang dahil. Kaya, wait ka na, Te. Ano ba ito na? Minus di May. Asa na, Te May? Laptop ng anak ka. Next week, anuhin ko yan. Bago ko umuwi. Tatay nga, kausapin ko patungkol dun sa vacation week ko eh. Sarap niyan sa pak chili, mas kamansi. Ano, type mo nga tunay mong name? Ma'am, type mo nga tunay mong name. Bakit? Pag nabasa ko kahit delete mo na. Bakit? Yung second name lang. Bakit? Bakit?
Bakit gusto mong malaman yung ano kong name? Ang pangit ng name ko. Di atay ka. Kukulamin mo siguro ako, no? O ano tawag dyan? Yung, ano ba yun? Ano ba yun? Yung gayumahin mo siguro ko, no? Sisi Mikay, mega love shout out. Thanks for coming. Tapos ka na. Hindi pa, Sisi. Nagliligpit pa lang ako, kaso nga lang, nagutom ako ba? Sabi ko, itambay ko lang yung cellphone ko, sis. Kanton ba? Kanton. Last letter A. Hindi ka magaan? Hindi pa ako tapos, sis. Ngayon lang sila kumain. Tapos mamaya, ay, hindi atay. Nagkain lang ng ano kasi nagugutom na ako. Oh. Sabi ko itambay. Katapos ko lang maghugas ng plato, maglinis na naman ng kwarto, mga late gising na rin ako dudot. Ano din kami, sis? Ganun din kami. Ano lang, yung kain lang kasi ano ba, yung katapos lang maghugas ng pinggan. Dito sa pinaglutuan ko, yung kapatid ko hindi pa tapos magluto dun sa pinagkainan nila. Tapos, mamaya, yung ano naman, yung magluto na naman ako, hindi ko alam kung ano lulutuin ko ba. Kagabi nung oras na ako nakaakyat. Kaya, lupay-pay ba, sis, ano. Sabi ko, itambay ko lang yung cellphone ko kasi hindi ako makapag-yaw-yaw ba ng maayos. Nagtatago nga ako eh. Hi, Mikay. Magandang gabi po. Bunakit, bakit gusto mong malaman yung last letter ng name ko? Bigayumahin mo ako o kukulamin mo ako? Biyantay ka. Inom pa ako ng juice. Mag-isa lang ako magluto pati hugas. Yun nga sis, wala kang kasama. Ako din, dito sa mga pinaglutuan ko ako, pero doon sa pinagkainan nila yung kapatid ko nandoon nagluluto. Yun ang mahirap, di ba si Mikay? Kapagod ano? Grabe. Pero malapit na. Ano na lang tayo, ilang days na lang, 2 weeks. Tapos na tayo. Ayaw ko na, te. Ay, ayun na Bisaya. Ayaw na daw. Okay, takpan mo na lang niya baka Hi, Mick. May binata pa ako. Bunakid, hello. Si Mikay. Si ano ba? Wala lang. Sinabi ko lang. Binata talaga o bilat na? Binatay ka talaga, Bunakid. Bunakid, pati alam ko. Natawa ko sa'yo. Kanina sis Mikay, wala din akong ginagawa. Nung nagluluto din ako kayo ng maga, nagpe-prepare ako. Inopen ko din yung cellphone ko, in-LS ko lang, bahala na kung may pumunta o wala, alam ko naman mga tulog pa. Wala nga ako sinabi ko lang. Ano sis Mikay? Sabi ni Bunakid, ang hirap naman ito. Wala daw siyang makausap sa LS ko kasi siya lang nandyan eh. Ay, nilabas niya yung kanyang yung kanyang alagad. Pinag-usap niya yung sarili niya ba? Nakapagod daw. Di atay. Siya lang din ang comment. Dalawang niya ba, alagad niya. Di atay na yan. Tawa ko ng tawa ko muna kay ang hirap daw pala kausap yung sarili. Anong oras kasi kayo maakyat? Asim. Na ako sa parang alaga pa ako Bunakid, pero bilat ko hindi na. Mahina ba boses ka? Ayan. Kaya ate si kayo natatawa ako ba? Hirap pala. Mahirap
Hirap 'di ba, yung kausap mo sarili mo. Kaya ako nanahik na lang, kaya tinatapat ko na lang sa ano, sa diyan ba, oh. Sabi ni nanay, pag pag wala magsakat, uning mga lababo, babada ng Clorox. Mabata dali pa. Mabata doon, no? Taga saan ka sa Pinas, Mikay? Mahirap talaga pagkausap yung sarili, di ba? Kaya manahimik na lang tayo. Mahirap niya magliligpit ka pa, sis Mikay. Ako mag-intay-intay ako. Sige, maglinis muna ako ng maka-rest later. O sige, sis Mikay. Salamat. Sige na. Alam ko rin ang mga busy. Sige na, sis Mikay. Laguna Bonakit, ikaw. Daya mo, Mikay. Laguna ka pala, sis Mikay. Ano lang din naman to, sis Mikay. Saglit lang to ba? Mag-isang oras lang din ako kasi inaano ko lang ba, yung saglit-saglit lang. Pag ganyan-ganyan lang habang mabasa-basa ko yung ano ba, Laguna kala ko taga-puso ko. Taga-puso talaga. Alam mo ko, magsabi ng lulutuin minsan 10:30, 11. Kaya, anong oras na puso mo, kala ko sa puso. Ano daw? Magkalapit lang tayo, Cavite ako. Mangyan sa Dubai, nagalam shout out, thanks for coming. Puso. Harang, thanks. Thank you sa paharang. Nakakapagod si Spikay ng ano natin, no? Yung, ano lang, yung, pag umpisa ko na sa umaga, ano na ako, nun, dire-diretso na, yun ako, taas na ako back to work. Sige na, sis Mikay, salamat. Salamat, sis Mikay. Mag-end na din ako, sis. Hina ng boses mo, Mamping. Mahina. Oh, kanina sabi mo kanina nagulat ka. Bye, Mikay, Pambonakit. Mangyan sa Dubai. Thanks for coming. Ako hindi pa ako sis Mikay hindi pa ako inopen ko lang cellphone ko kahit hindi ako tapos magtrabaho ba. Hindi ata eh. Bonakid, paano mo naman Bonakid yan si Mangyan sa Dubai, nagbaba siya ng bahay. Mangyan sa Dubai. Salamat. Magwa-work na naman. Ano na lang tayo, 44. 13 minutes, ay 15. Umalis na si Mikay. Uy, di ba lasing ka, Bonakid? Sabi mo matulog ka na. DJ Dan. Nag-inom ka talaga? Harang Dan.
Pagod, inaantok na naman ako. Di ka mahal, Nino. Nila? Nino, hindi ako mahal, Nino. Ay ko. Mga busy sila. Ay ko. Mayroon ba naka-LS ngayon na iba? Nila. Yan mo na. May naka-LS bang iba ngayon? Ano sila, Bonakid. Mga busy sila. Naka-live pala si Naka-live pala sila kay. Sira na talaga cellphone ko. Ayaw talaga mabuhay ba? Baka hindi pag iba Ay, dami ano dyan nila. yung labahan na ano? Labahan na kamunas? Ito oh. Yung mga nasa nandyan dyan sa CR. Sa mga pinto para wag mo isama yung sa dyan, yung sa kamay. Ha? Wag mo isama sa kamay yung sa basahan. Ang alam na pas. Dahil mo, ano pa ba yun? Sa kamot sa naman. Ha? Sa kamot. Hindi sa nas kusina. Yung mga nandun yung mga nandun ba sa sala ay sa o CR. Ay, ito rin naman sa CR. Ano ba lalasan mo? So, mga sa kamot. Nganin, mabarata. Pagka ka so. Ang iyan para sa kamay, 3 piraso lang yata eh. Ipapaligid mo. Yung mga nasa taas, yun, dito yun sa kusina eh, pagsamasamahin mo na yun sa kamay, dito na lang eh, kamayin ko na lang. Dahil mo nagpagkamutong. Taday na ang hani ang parong. Subak ko nga nila kamababata. Napaan ko nga ni Clara ito. Bakit mabaho? Paano nga? Malansa. Hindi, pag sa iba, dami nila umabot ng 20. Mamping, hayaan mo na. Hayaan mo na. Ganun talaga. Hindi na ako nag-aano niyan, kaya nga, inaano ko na lang na yung lang, kung sino lang yung sino na lang yung pumunta, hindi busy. Ganun talaga. Oo, madami sila. Ano sila yung team nila ba? Siguro yung kabataan mo, dami mong manliligaw. Ate, ikaw wala nga akong manliligaw nung bata-bata pa ako ba? Hindi ako ligawin nung bata pa ako, Bonakid. Hindi ako pag kasi yung sino bang ngayon naka-LS? Wala akong makita. Baka may trabaho sila maaga pa eh. Inano ko lang yun, naghuhugas ako. Sungit ka ata nung mga panahon na yun. Oo, kahit ngayon, masungit. Masungit daw ako kasi hindi ako palangiti. Hindi ako palangiti. Hindi ako palangiti. Bonakid. Lagi daw akong simangot. Kaya maraming naiilang sa akin. Kaya na? Ayan lang oh. Naglalagay mo na. Yes na na? Oo. Yung nandun sa taas. Ay, ano ini?
At least maganda sa ang banda. Tinitingnan ko kung sino naka-live. Wala man pala naka-live. Busy siguro sila. Kanina nandyan si kanina nagpunta saglit si Chorba. Wala daw siya sa bahay nila. Nasa kapitbahay sila. Kasama ng amo. Sino to si Ira? Mag-isang oras na ako, Bonakid, mag-end na tayo. Mahirapan ka na naman, wala kang kausap. Sumahod ka na, mamping. Hindi pa ako sumasahod. YT, hindi pa ako sumasahod sa YT. Kunti pa lang naman yung ko, revenue. Lalo ngayon, hindi ako nakakapag-LS lagi. Tapos, wala din akong upload. Wala, hindi pa ako sumasahod. Ano na siguro ako, 3 months na. Oo. Kasi yung sasahod kapag kayo may mga nagpapalipad sa'yo. Yun, tapos pagka may mga nanonood sa mga videos mo. Depende naman sa kanila yung panoorin yung videos mo. Kaya, libang lang. Hindi pa ako nasahod. Tagal mo na LS eh. Mga siguro, 3 months. Oo, wala pa din. Hindi pa kasi makakapag, makakapag sahod kapag kayo nabuo daw yung $100. Wala pa naman akong $100. Tapos wala pa akong PIN. Hindi pa naayos din yung ko. Kulang pa. Hirap din pala. Oo, mahirap. Mahirap. Kasi yung okay lang kung sikat ka. Kung maraming nanonood ng videos mo. Yun, marami talagang sasahod ka monthly. Pero pag wala naman ng videos mo, wala ka din tingnan mo to, tingnan mo live ko, 'di ba? Ikaw lang. Kaninang maga ikaw lang din. 'Di ba? Wala din naman tao. Ilan din ang views. Kasi umaano din tayo sa views. Konti lang din naman ang views ko. Hindi din kasi ako ganun masyado. Hindi din masyadong tinatao yung yung live ko. Ano yun? Sahod ka sa akin ng pagmamahal. Di kita iiwan. Salamat Bonakid sa pagsama. Hindi na kasi ako, kasi Bonakid ngayon, hindi na ako masyado nakakapag-support sa iba kasi sa dami kong trabaho ba. Kaya nga minsan iniisip ko mag-LS na lang ako yung pag oras ng tulog ko. Yung tulog ka, yung lang, silent LS. Di kita iiwan, nawala na yung tama ng alak. Ganon, konti lang siguro ininom mo. Kaya nawala. Tingnan mo, may galos ako. Hindi ko alam kung saan nangyari yan. Kasi nag-aapura ako ng nag-aapura ng ng luto. Tapos, hindi ko alam kung saan ko na to. Balik ako, mamping, lang ako. Sige lang. Na lang din tayo ba? Konti na lang. Mga 7 minutes na lang, mag-end na tayo. Sige na, ihi ka na. Salamat sa'yo, Bonakid. Kung mabigat ang tiyan ko.
Salamat, Bunakin. Magpahinga ka na, Bunakin. 5 minutes na lang. Minaano ko lang na maka 1 oras ako ba? Aray ko. Tapos tama na yan. Ano dito? Alas 8 ng gabi. 8 ng gabi. Mamaya patulog ko mga 1 or mahigit 1 kasi magluto pa ako. 8 pa lang. Oo, 8 ng gabi. Maaga pa. Magluto pa ako mamaya mga 11 ganyan. Luto ako ng tanghalian nila. Anong oras na yan sa Pilipinas? 11, 12, 1, 2, 3. Mga alas 4 ng madaling araw, 'di ba? Gising na lang lahat ang Pinas ang nasa Saudi hanap buhay pa. Konti na lang. Anuhin ko lang ng mag 1 oras lang. Kasi naka 1 oras ako kaninang maga, 'di ba? Tapos ngayon daming CP ito, sira na, hindi ko magamit sa tapos 'yun. Ito naman, ano naman 'to, warak-warak na 'to. Ipapayos ko nga 'to eh. Puro 'to may diferensya Bonakid. 'Yun lang ang matino yung isa ko. Yung pinangla-live ko ba? Pagod. Hindi ko alam kung ano ang papaluto ba. Rich kid ka dyan. Pagod ng ping namin. Pagod ako sa pagluluto, umpisa umaga. Tapos, ngayon lang ako naupo kasi katapos pa lang nilang kumain. Naghugas ng mga pinggan. Tapos mamaya, ano na naman ako. Ano yan? Tawag yan? Mag-start na naman ako magluto. Habang wala pa hamon ko, mahiga-higa ako doon sa tawag yan doon sa sala. Para mamaya, relax lang ang konti lang ba. Pagod talaga, Bonakid. Start kanina, di ba? Nag-live ako kanina, nagluluto na ako. Prepare na ako ng pagkain nila hanggang ngayon, hanggang mamaya pa. Ano yun? Ano daw? Kanya kayong amo dyan? Hindi. Isa lang amo namin.
itsura ko na antok ako. Pag nag-aano lang ako kasi yung bang yung ano siya, yung update yung aking aking live kahit na walang tao, 'di ba? At least kilolo. Hindi yung dalawang katulong kanina, katulong yun nung anak nung amo namin. Napunta lang sila araw-araw kasi dito nakain yung amo nila. Pasok mo ako diyan, Ma'am Ping. Pasok kitang utility. Giyatay ka. Pangit ang buhok. Tingnan mo yung may lamok. Napatay ko din siya. Hindi siya nakawala sa kamay ko. May dalawa pala, oh. Dalawa pala yung napatay ko. End na tayo, bye. Bunakit, salamat. Salamat sa tambay. Si Simikay, thank you. Naka 1 hour na ako mahigit. Ayan, galing may talent. Talent talaga. Bonakit, salamat. Salamat. Ano na ako ba? Mag-end na ako. Kasi gusto ko din ipikit-pikit yung mata ko kahit kalahating oras doon sa dulo. Pagod ba? Para medyo ano yung katawan ko ba? Hayaan mo na. Ganun talaga. Kailang yun. Hindi, mga busy lang yun. Busy lang sila kaya siguro. Ayan nag-LS din si Chorba Tambayan mo siya Chorba. Nag-ano sa LS, nag-ano si Chorba nag-ano sa akin. Nag-appear. Nag-LS siya. Oo, nag-appear dito Nag-LS siya. Sige na, bye-bye. Salamat. Salamat, Bonakid. Bye-bye. End na ako, ha. Pahinga akong konti. Salamat. Yung ano ko lang yung katawan ko. Sige na, bye. Salamat, Bonakid. Pikit ko ng konti yung mata ko ba. Pahingang konti kasi maya-maya magluluto ulit ako.